Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Oh, piya mani popcorn! Philip Stark Mavera! Philip mani! Itlog mo na yung orange! Magandang hapon! Ay, gabi pala, sorry. Naninibago ako sa programa ko, gabi na pala. Magandang gabi, Metro 1 Mega Manila. Ang oras natin, we got 32 minutes. Makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Pagkagat ng dilim. Sasain nyo na ang programang EDSA! That's right mga kabisyo, hanggang alas 9 po tayo ng gabi. At syempre narinig nyo na simula kahapon ang bagong line-up ng 90.7 Love Radio. Wala nang rason, wala nang dahilan boards na hindi ka makinig. Umpisahan pa lang sa umaga, alas 4, alas 5 ba? Andyan yung Feel Good Morning kasama si Uncle Dagul at saka si Auntie Tanya Chinita, di ba? Wow! Tapos susundan yan ng Dear Love. Hosted by Conyo Bicolano and Robin Siena. At pagkatapos naman yan, alas 12 hanggang alas 3, nandyan yung Hey! Tambala na! Diba? Solid na solid pagkatapos naman ng tambalan, alas 3 hanggang alas 6. Nandyan yung ating mystery DJ. Diba? Na masasabi ko sa inyo, pag nakilala nyo na at pag nakita nyo na, nako! Baka pag-awayan to ng asawa nyo. Ayan, okay. At syempre, pagpatak ng alas 6, eto na nga. Kung medyo napagod ka, eto yung programang gigising sa iyong katawang lupa. Eto ang programang EDSA na magbibigay sa iyo ng rejuve. Diba? So hanggang alas 9 tayo. At syempre pagdating naman ng alas 9, nako, eto na. Wow! Napakinggan nyo na kagabi. The secret is out. Lumabas na. Napakinggan nyo po. Alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw. Walang iba kundi si Rocky Terra doing her matured role. Hindi ba napansin? Si Rocky medyo naging matured na. Nag-iba na. Hindi na sa yung Rocky Terra dati. Kasi alam nyo kung bakit? Engaged na. Ay, naku mga kabisyo! Aray! Bakit ka naman matoktang? Ay, pweste kang kalbo ka. Kanina ka pa salita ng salita. Hindi pa tayo nagpapakilala. Ay, oo nga, no? Sorry na. Siyempre mga kabisyo, kasama po ninyo ang pinakamatalino sa lahat. Ala nang iba pa, kundi si Henyo! Tender na tender, pero Jose pa rin kagdaga ragon mo. Siyempre, kasama rin po yours truly, abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Hindi ako yan. At syempre, hindi ba kukumpleto ang programang EDSA kapag walang napakakulit na si... Hello po! Magandang hapon po sa inyong lahat. Ay, magandang gabi pala. Sorry! Ako din, nagkakamali ako sa sinasabi ko, Uncle Diego. Kasi nakakasilaw yung ulo mo Hoy, Duday, ako na naman. Pambihira naman, oh. Hoy, batiin lang pala natin. Shout out sa lahat po ng mga taga Angono EDSA Central na UB Express. Lalong-lalo na kay Papa Jam. Wow! Papa Jam, salamat sa pakikinig, ha?
Yung plate number niya, NEM 9237. Tuloy-tuloy ang rakrakan natin hanggang alas 9 ng gabi. Dito lamang po sa pinakamalupit, pinakamakulit na programa sa radyo tuwing gabi. Ito ang programang EDSA sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!